Gagawa ako ng t-shirt dice. So, ilagay ko na yung piso sa tunga at nilagyan ko ng mga rubber band na di kay gaano ka layo at di na rin gaano ka liit. So, nilagyan ko ngayon at dito rin. So, ilalagay ko na itong tubig mainit. Wala siya. Subang init talaga. Daka na tong kaning kulay green. Daka siya. Venus ang yung pangalan, Morag Earth. Ay kaning laing mundo. So, ako na siyang guguntingin. Meron akong gunting dito. Ang hait-hait. So, nakuha ko na yung jubos at daka yung t-shirt. Ilalagay ko na itong t-shirt dito sa jubos. At bibigyan ko to. So, napiga ko na. Wala ka siya. Kulay green. So, tapos ko na yan na ilagay at siya, color green. So, maglalagay lang ako ng ininit tubig ng kaunti lamang. At tama. Ayan. So, mabuhat na po kong design. So, dahil siya. So, pagkatapos nito, papatayo nito at makikita nyo rin sa paglabas. So, akin tatanggalin ang mga rubber band dahil hindi na siya kay basa. So, hindi nagtanggal. Wala ito. Daka siya. Ang likod, daka. So beautiful!